ayun, pupunta kami ng Inmalog. Pupunta kami ng Inmalog. Ay, ano pala, kasama namin yung yung dating Marvin Motovlog. Magpuputosit ata sila dun. Ayun, magandang hapon sa inyo mga ka-keeper. Ano ba yun? Hello po. Hello. So balikan namin kayo mamaya mga katito no, gawa ng mga malobot yung so yun sir. Ayun, nandito po siya. Isang tropa. Ayun, okay. So yun mga tropa, mga kagikal, kukunin na po ni Idol. Okay, alright. Ito yung sukle. Tropa lang malakas. Ayan. Ingat. Eh, salamat, maraming salamat. Punta kami sa Inmalog. Silipin namin yung dagat dun. Sige, thank you Pop. Kami, kakaliwa kami, papuntang Inmalog. Ano na ito pang likod ko na rin. Hi! Ang dami kong nakikita noon, buhay pa hanggang ngayon. Ate, pwede magtanong, papunta pa ng Inmalog to? Diretso pa? Diretso lang po. Malayo pa ano? Saan pupunta nyo? Sa may bundok ba yun? Sa may bundok? Ay, tatlong bundok. Diretso lang po. Anong tawag doon? Tatlong bundok? Layo pa. Sige, thank you po. Sige, dami nila, daming bikers. Tatlong bundok pa na. Tatlong bundok pa yung pupunta namin. Yun. Pare, yung pa yung pupunta natin, oh, yun. Yun yung tatlong bundok. Yun talaga yung pinupunta nila, Dan. Oo, dyan tayo pupunta. Malapit-lapit na rin. Thank you tayo, salamat. So yun, nandito na po kami sa sa tatlong bundok na ika nga San Fabian. Malapit-lapit na, sobrang malapit na. Ayun oh, yun. Ayun yung tatlong bundok. Diba, ang ganda ng viewing. My God. Diba, yan oh, ang ganda oh, kitang kita. Ayan, akyatin natin yung tatlong bundok na yan. At doon matatanaw ang buong Pilipinas. yun yung tatlong bundok na ika nga sinasabi. So yung mga kasama ko nauna na layo na nila. Sa wakas, nandito na rin kami sa tatlong bundok Inmalog. Sarap ng hangin, ang lamig. Feel ang lamig. Parang February na eh. Saan pupuntahin mo ngayon? Pwede ito yung tatlong bundok. Thank you. Tropa. Uy, putik, ang taas pala. Yun oh, yun ang viewing ng Inmalog. Doon tayo mag-park. Meron pa kaya dyan sa pataas? Ha? Meron pa sa pataas? Meron pa yata pero bawal na yata eh. Pero tara dito. O, pwede pa yata motor doon. Try natin. Tara.
Oh, trail bike. Sarap dito. Oh. Pagbudik dito madulas sobra. Oh. Op, alalay mga paps. Wala na ata dyan. Wala na ata. Ayun, ang ganda ng viewing mga sir. Mga kicker oh. Viewing, kitang kita ng Bagyo. Ayun, Pangasinan. Nasaan pa kami? Hello mga kicker, magandang hapon sa inyo. Nandito na kami sa Inmalog. So yun, napakaganda ng view mga ka-kicker, no? Alright. Nandito si Hero. Si Hero ko. At si Xavier. Ayan. Ganda ng viewing. Kasama ko si Motomarbs. Tropa, yun. Akit tayo doon sa taas mga ka-kicker. Silipin natin ang ganda ng Pilipinas. Hindi, San Fabian Inmalog. Ayun ang aking mga tropa, mga kasama. Yo, what's up? Mataas, my friend. Mataas to. Yun. Hello mga ka-kicker, nandito ako ngayon sa tuktok ng mundong walang hanggan. Sarap dito. Malamig. Yun, dito yung bandang yung dagat. Yan, dagat na po yan. Ganda, di ba? Nasilip natin ang ang viewing ng anong tawag dito? Viewing ng Inmalog. Ganda pala rito. Pero pag tag-ulan siguro rito mga ka-kicker, medyo delikado kasi putik siya. Madulas na. Nauuhaw ako. Gusto ko minom. Mas masarap sana dito mga ka-kicker kung may drone na tayo. Sarap magpalipad. Kaso wala pa tayong budget pambili ng drone. Pero si Motomarbs ata balak niya bumili ng drone. So yun. Alis na kami guys. Uuwi na kami. Binabi na kami. Oh my god! Bang. Tatain nasa naging pang-arara yung motor natin. Oh my god, grabe siya oh. Ano na yung mga kasama ko? Iwan na nila ako. Hindi na ako lab. Gabi na po mga ka-kicker. Nabot na kami ng gabi. Sige po. Sige. Okay.